Good day, people! Welcome to Bitok Bitok University. Nice kaya kong setting. Nakatry na ba mo og kaon og gelato nga lasa og Daddy. suha? Hi, Ella is here. My kids are actually here. Come on, get in, get in. Hello. Hi. Hi, everyone. Hi. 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 Wait, nagkaon mi og Hey, diabetes. gelato. Diabetes, Daddy. Sugar. Too much sugar. Right now. Wait. Yeah. Alright. Last week, grabe ang gig, back to back to back to back. Back to back. So, ako ipakita sa inyo ha, unsa part din siya naitabo sa among comedy night sa House of Native Lechon. And back to back sa akong pag-host sa Bamboo Concert. Bamboo? Coach Ready? Bamboo? Yeah. Yeah, Bamboo? Who's Bamboo? From voice? Bamboo. Yep, Coach Bamboo. What? Yep. What Watch did this, people. Watch this. Noon pa man ikaw na talaga, pangarap ko sa tuwi-tuwi na. Kailan kaya kita maiisko? Kailan kaya kita maaargo? Feeling ni mo gusto ka muhunong, i-break na daan, advance na daan. Hoy! Tapos mag-story kag Hail Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Gimingon ako sa babaeng akong gimahal sa una, kanisiya. Pa! Wala na siya, my God, niiwang pakikuha ng mga time. Tomorrow. Hello people! Yeah, Bernie B. Gamit ako ang akong GoPro karon. And now karon diri sa Limkit Kang Atrium. Kaya ako ang mag-host karon sa Bamboo Concert. Yeah, Bamboo. Talents na dito sa talents. Ako'y hired cameraman karon. So kamo na bahala sa ko ha. Mo kay mga awat din. Adobe? Wala namang ko'y button din, di ba? Hi. My God, relax kayo karon ako'y cameraman. Yan, okay, my God. Our host. Ladies and gentlemen, from ABS-CBN, Pamahaw Espesyal and MOR 91.9 and Bitok University, your host, ang baboy na naaidipo, Bernie Bitok. Hoy! Maayong gabi kanatong tanan! Kung wala ninyo giuban ninyong mga asawa o yung anak, kung nag-selfie mo karon, palihog lang ayaw kayo mong ngisi. Kaya pag uli ninyo, awayon yun mo, lingaw kay ka. Enjoy kay ka diya. Huwag siguro inyong panig na sa gawas. Pag-delete, pag mag-picture galing mo, tali uban ninyong uyab, ang smile ninyo, medyo hilaw. Tapos ayaw kalimti ang hashtag, wish you were here. Oh, katawa mo, nakabalong na kadumog na mo, katawa mo, nakasalalay ako talimpi sa inyo. Ay mugtuhan ng commercial ng mga beer, di na tinuod. Kita mo ng commercial sa beer, sexy kayo, di ba, nakatupis. Ni inom, pak, ni dive, pak, ni bago na sa, tanilakaw, barway na itabo, baka. Ang babae, may inom na, pagsalo man, di na nakatunga ba? Kabalo mo si tinuod ng commercial dapat sa beer, ano? Pag inom, love kay na ako siya, Brad. Mga uto-uto. Ladies and gentlemen, Bamboo!
Alright, that's it guys. Walang kakupas-kupas, Pet Malu Bamboo. Dili ko si Bamboo, dili ko si Bamboo. Ang gog lang siya. Sige, mami, panino. Gogma pa more. One more. Ako solo na. Solo. There you go. Walay kakupas-kupas si Bamboo. Kulba kay motokar, manbalot imong balahibo. Ang galing mo, Bamboo. And salamat day sa among setting karon. Old House Cafe nara diri sa may Corrales, Ramonal. Og nasa lay mga gelato diri nga na exotic. Kanang gikaon kay ang flavor niya kay corn. Kanang suha. Sarap. That's it guys, don't forget to please subscribe. Okay, og iabot sa YouTube, subscribe kato na sa Facebook, please iabot at 100,000 likes. Thank you very much.
Bye. Makalagot nga makita nga inanaga ang kalipay nga susama sa atong duha nga nabati